ako din po yung minsan. Ako din yung na-aano na po. Anong laban na si Remy? Sa dami kong parang makakit sa pag-aal ko pag-aal. Tutoy! Tutoy! Tuwan-tuwa ako kay Tutoy. Ito niya lahat. Yan, naka-adjust na siya, mami. Nagkukulit na yun. Hira ka tulad natin. Oo, kanina na. Kiyan! Nanginginig niyang kamay ko. Bata pa ako. Kaya nga. Ano nga katal ko na? Sabi mo ko na ito. Parang na ko yung kay mama. Oo, na, parang si Kuya Taba. Binibigay kahit ka. Tutay! Yung pag-steady lang, nanginig talaga yung kamay ko. Da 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 da